At hanapin natin yung queen niya, ililipat natin dito. Dito natin sila patitirahin. Mga idol, may pupuwagin po si Papa na Lubten, yung sa loob po ng butas ng kahoy. Minsan po sa may ilalim ng bato. Yung Lubten po mga idol, hindi po gano'ng agresibo yan. Magtakbo ka lang po ng 10 meters, hindi ka na po abulin yan. Hindi po tulad ng pukritan, yung nakasabit sa sanga. Yun po, pag nag-agresibo po yan, hahabulin ka po ng malayo. Ayun, dalaw. Wow. Yung mga idol. Isa oh. Ayan dito. Yun oh, lanaw oh. Wala nang yun. Kaya sila mga dulang, ganda sila sa putik oh. Wow. Yun. Alba. Ayan o. Ayan o. Solid lanaw yan o. Yan. Solid lanaw o. Yun. Yan. Sa mga dyan o. Sulit. Di pa, minayon ka. Sulit lanaw din. Mga idol. Hanapin ko yung queen niya dito kung saan. Yung mga idol, pinapalibutan si Papa ng mga bis. Yun, di pa siya kita kagat. Maganda siguro pag puwag ni Papa. At hanapin natin yung queen niya, ililipat natin dito. Dito natin sila patitirahin. Para safety sila. At may alaga na tayo. Para sa ilang buwan babalikan natin. Mayroon na tayo ulit ma-harvest. Ayun. Pinasok na nila yung queen. Sinundan na nila yung queen sa loob. Basta mapasok na natin yung dalawang queen. Susunod na sila yan. Yan na yan ang tirahan nila. Sino po, tapos na pala si Papa. May raming lanaw. Wow! Puti-puti mga idol. Wow! Ganyan kabait yung mga bee. Kaya ganito kalayo, hindi na sila sumusunod. Mga idol, ito po yung kuha ni Papa. Nagpuwag siya ng Lubten. Ito po. Karaming lanaw. Saka ito po. Ito yung lanaw nyo. Doon ko po nakuha sa bundok. Ito sa taas. Mga idol, tikman natin. Ito. Wow. Ito mas palalo-lanaw eh. Ito. Ito. Hop. Wow, yun mga idol. Sa taas ng lanaw niya. Sa taas ng bahay niya pala. Sarap.